Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Check, check. Okay, may sound na ba? Okay, good afternoon everyone. Giraray si Father Butch Bombase, OP. Nagwo-welcome po sa Indong Gabos sa tuyang programang Marhay na Hapon. Ngunyanal daw ning Martes, Primera Dia de Mes. Kasuhapon, Ultimo Dia de Mes. Last day of the month of June. Ngunya naman, Primer Dia, first day of the month of July. Okay? Mag-iribahan kita mga tugang, alaw na hanggang alas 2. Kamo ay pupunuin ko giraray ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Okay? So, welcome po mga tugang, gabos, nag-aantabay. Sana po yang kamo sa maray na kamugtakan. Kasi ngunyan baga medyo mauran-uran. Ang sa indong lingkod po, yaon digdi sa iyang kwarto mismo. Sa kuyang kwarto digdi sa kumbento kan Saint Raymond of Peñafort, Legazpi City, nasa campus kang University of Santo Tomas, Legazpi. At siyempre katatapos lang po kasubag o kaya ng meeting me. Tapos nga alas 12, tungkol po ito sa orientation ng operation plan for 25, 26 at the same time, strat planning. Kasi ang sa endong lingkod mga tugang ay director ng campus ministry at the same time chaplain po digdi sa University of Santo Tomas, Legazpi. Siyempre pinaplano ta ang mga gigibuhon ta sa mga susunod na mga bulan o sa mga susunod na taon, lalo sa bagong strategic plan 2530, So Vision 2530 ng UST Legazpi. Yan. Kaya pagkatapos kong angon yan, nasa sa kuyang pagbo-broadcast sa Indo, diretso naman po ako naman sa opisina sa muya na nga ning pupunan ang paggibo kang operational plan. Okay? May plano talaga sa buhay. Miski man ako, may plano talaga. Kamo, may plano man kamo sa buhay nindo. Siyempre, Father Butch, may plano kami. Takunde ka mong plano sa buhay nindo, may data baga. Pamiski sa insaina, may may plano man. Pwede sabihin natin short planning, long range planning, basta may plano sa buhay. Kasi alam mo ang Diyos may plano para sa tuya gabos. Magayon ang plano, ang disenyo ng Diyos sa tuya gabos. Kasi bago nga na nag-share ako doon sa Facebook, ginibo ko pang your story. So let's start making ourselves a living temple by being a living tabernacle where Jesus is present. Okay? So, napakalaga naman talaga na nahiling ang Diyos sa satuya. Importante mga tugang iyan. At ngunyanal daw, ipadagos ta so sa tuyang napunan kaswapon, nibaga nga sinasabi ko ng booklet ni Father Francisco S. Gianan by the Diocese of Virac, Catanduanes itong panahon. Magayon gusto kong i-share sa Indo, ining librong ini, o kung mahiling nindo Trials and Triumphs of the Catholic Church. Kasi alam mo, kasugma nga nahiling ko sa inyo mga tugang, pinahiling ko sa inyo mga tugang na ang simbahang Katoliko, yan talaga ang simbahan na tinatag ni Kristo, walang iba. Hindi naman, kung si nagtatagkan sa imong reliyon, yan, sa iba talaga, si Kristo nga ba talaga? Yun. Sabihin nila, nasa Bible ba yan? Tandaan po natin mga tugang, bago nagawa ang Biblia, nainot na muna ang simbahan. Kasi kailan lang na kailan ba nagkaroon ng tinatawag nito? Printing press? Alam mo, simbahan mo nang nainot bago ang Biblia. Yan mga tugang. Sasabihin, nainot ang Biblia. O kailan lang ba talaga nagkaroon nung panahon ba ni Kristo?
May mga writer na baga, nagsusulat, sekretary ba ni? Walang sekretaryo si Kristo eh. Kaya nagpuna sa ang pun nga ni tawan, oral tradition. So yung istorya, yung tradition, yan ay importante mga tugang. Before the written tradition, which is the scripture, nagkaroon muna ng oral tradition. Yan po, wag nating kakalimutan mga tugang. Yan. Kasi ang iba ay nagtutubod dyan. Diyan tradisyon. Alam mo mga tugang, very, very, ano nga niya, kailan lang ba talaga nagkaroon ng isurat? Ano? Kailan ba? Hindi man. Kailan ka nagkaroon ng pagsusurat niyan? After 70 AD pa nga eh. At ang unang aklat sa New Testament na nagawa nga eh, yung Gospel of St. Mark. Kasi nga, before, ang ginagawa is the oral tradition. Baka tapos, naisurat nila, parang hindi makalimutan. Sabi ko nga ni mga tugang, doon sa Ebanghelyo ni San Juan, maliwanag, maliwanag mga tugang ito. Basahin ko giraray. Magayon ito sa Gospel of St. John, sa huling talata, Gospel according to St. John, chapter 21, verse 25. Ang sabi ni Dio, dakulpag ibang mga bagay na ginibo ni Jesus na kung isurat gabos, tandaan mo ha, sinabi mo, hindi gabos na isurat. Sa paghuna ko, ang librong susuratan dai makakaigo sa bilog na kinabaan. Yan, mga tugang. Yan. At sabi ko nga sa hapon mga tugang, kadakol na punong pa kaitong nabubuhay si Jesus, gusto na talagang rauton ang simbahan ni Kristo. Kaya nga ginadanyani nila si Kristo. Parang sa ganon, dahil talaga mag-iibo ang itinatag na simbahan ni Kristo ni kay Pedro. Ano sabi ni Kristo kay Pedro? You are Peter, son, sabi nga, Simon, son of Jonah. Okay? Ang tunay niyang pangalan doon is Simon. At sabi na, you are Peter, and on this rock I will build my church. Yun, hindi sinabi kung kanino. Hindi sinabi, Felix o Kibuloy, on this rock I will build my church. Hindi naman sinabi. Di ba? Mabuti kung sinabi kay Martin Luther o kay Zwingli, on this rock I will build my church. Hindi. Peter. Okay, Simon. So in other words, binigay talaga kay Pedro. Yun talaga ang makikita natin na talaga, iyan ang tunay na simbahan na tinatag ni Kristo. Yan. So, alam mo, during that time, talagang maraming persecutions. Wala na tayong patumpik-tumpik. Diretso na tayo kaagad. Kaya dito itong surat ni Father Francisco Gianan, The Trials and Triumphs of the Catholic Church. Pero bago naging triumph, mga tugang, nagkaigwa din ng mga persecutions, trials. Pero hindi, actually sabi ko nga, hindi nagiba, hindi nawara ang Panginoong Hesukristo kahit pinatay na sila. Pinatay nila si Jesus. Akala nila pag pinatay nila si Jesus, patay na yung diwa ni Jesus, yung mga turo ni Jesus. Tanda mga tugang, hindi namatay yung mga turo ni Kristo. Kasi nga, maganda ang turo ni Kristo. Anong turo ni Kristo? Magpatawaran. Anong turo ni Kristo? Magmahalan. Magayon na ng turo ni Kristo. Kaya di talaga, may mga tao talaga noong panahon, tingnan mo, sabi ko nga ni kasuhapon, nasaan na ang Roman Empire? Nasaan ang Byzantine Empire? Nasaan ang mga emperador? Nawala na baga? Meron ba, Father? May emperador. Para inom ka talaga. Nawala baga? Ano ang nanatili hanggang ngayon? Nananatili kahit nasabi na, meron pang isang tao na wawasakin ko ang simbahang Katoliko. Hindi ba ka nawasak? Nawasak siya. Namatay na po yung nagsabi. Wala talaga ang problema minsan. Kaya mag-ingat po tayo. Hindi lahat na nating narinig dapat paniwalaan. Dapat talagang saliksikin. Kaya napagaganda nga yung si
John Henry Cardinal Newman. Dati po siyang Protestant minister na naging Katoliko. Hindi lang po naging ordinaryong Katoliko, kundi naging siyang cardinal pa. Si John Henry Cardinal Newman. Ano sabi niya? Ito po to be deep in church history is to cease to be a Protestant. Ano? So napakahalaga. Kaya nga napakahalaga ito mga tugang na naaraman niya. So kasaysayan ng simbahan ay doon pala siya. Kung titingnan ninyo, marami mga converts ngayon. Ano? Talagang natuklasan nila ang katotohanan. At doon sa katotohanan, makikita mo yan sa kasaysayan. Kasi history would attest. Yung totoo naman Kahit anong balik-tarin mo yan, nasa kasaysayan po kasi yan. You cannot deny facts. Sabi nga, non argumentum de facto. Bako niyo? Kaya may fakto yan, kasaysayan po yan And you cannot deny the facts, yung kasaysayan. Nangyari po yan Ano man nangyari, kasaysayan na yan, talaga po yan ay kay katotohanan dyan. Yung pinatay nila si Kristo. Pagkatapos doon, pinatay nila yung mga unang Kristiyano na sumusunod kay Kristo. Pero alam mo, kaya karamihan mga kapatid, ang unang mga santo ng simbahang Katoliko ay mga martyrs. Ano ibig sabihin ng martyrs? Ang ibig sabihin mga martyrs, mga tugang, mga saksi, mga testigo, mga nagpahayag. Ibig sabihin, mga nagpatotoo. Yun naman talaga ang kaipuan mga tugang. Magpatotoo. Kaya ngayon, importante pa rin ngayon sa atin mga Katoliko, magpatotoo. Okay? Importante yung mga tugang. Yan, nakita mga Katoliko, hanggat sa ngayon, hindi lang nagtuturo, kundi nagpapatotoo. Paano natin napapatunayan yan? Hindi lang sa mga salita, kundi sa mabuting halimbawa. Napakaganda. Sabi nga, paano natin mahihikayat ang isang tao na manumbalik kay Kristo, hindi po sa napakagandang argumento o sa kanyang magandang salita, kundi sa kanyang mabuting halimbawa. Yan mga tugang yan. Ngayon, pag-usapan natin, ayong dito sa sinasabi ni Father Gianan, ni Francisco Gianan, ito the chosen apostle mula nung AD 30 to 33. Okay, tandaan mo nung 33, di naman namatay si Kristo. Kasama pa. So for 3 years, nakasama ni Kristo ang mga alagad. Tandaan mo natin na si Kristo in 3 years, kung masasabi na formation ng mga apostoles. Okay? On event number 1, the chosen apostle. So si Jesus ay pumili po siya ng mga apostoles. Yun po ang katotohanan doon. Pumili siya ng mga apostoles na magiging niyang kasama, magiging niyang katulong sa pagpapahayag. At ito mga tugang, sa simula natakot sila kasi nang pinatay nga si Kristo, anong nangyari sa mga apostoles? Nagsitago din sila kasi baka sila patayin, which is normal. Normal lang po yan talaga na sila dapat to safeguard, iligtas din nila ang kanilang mga sarili. Pero at the end, ano nangyari? Hindi sila naging duwag mga tugang, kundi sila po naging matapang at ipinahayag nila ang tungkol kay Kristo. At doon na nga, si Pedro, marami silang napuntahan, mga apostoles. Napakaganda mga tugang yan. Kung titingnan natin, mayroon ako nakahap kanina na sabi ko dito na maganda po itong siguro alamin natin, maganda po ito na itong mga apostoles na itong mga tugang ay talagang napunta nga sila sa iba-ibang mga lugar. Pagkatapos sila po ay nagpahayag ng salita ng Diyos saan man sila pumunta. Okay? Ito po mga tugang parinig ko to sa inyo mga tugang, maganda ito mga apostles, okay?
Okay? So, where to? Jesus' resurrection. The 12 apostles scattered across the ancient world to spread his message. Peter went to Antioch, then Rome, crucified upside down. Andrew traveled to Scythia and Greece, crucified in Patras. James the Greater preached in Spain, martyred by sword in Jerusalem. John stayed in Ephesus, exiled to Patmos, died naturally. Philip went to Phrygia in Asia Minor, crucified upside down. Bartholomew reached Armenia and India, flayed and beheaded. Thomas preached in Persia and India, pierced by spears. Matthew spread the gospel in Ethiopia, stabbed to death. James the Less stayed in Jerusalem, thrown from the temple. Thaddeus, Jude, traveled to Syria and Mesopotamia, martyred in Beirut. Simon the Zealot preached in North Africa, killed in Persia. Matthias, who replaced Judas, went to the Caspian region, stoned and beheaded. Their message reshaped the world, and their paths still echo through history. Yung mga tugang nadurugta kung saan sa mga apostles na pinadala ni Kristo kung saan nandun sa India, nasa Spain, nasa Roma, nasa Cyprus, nasa sa Castilla, ang dami talaga parang maipahayag. At doon nga mga tugang ang hindi lang talagang pinatay na nag-natural death ay walang iba kundi si Apostle John the Evangelist. Siya mga tugang. So siya po kasi ang tandaan natin na siya ang sinabihan ni Kristo nung si Kristo ay nandoon sa krus. Ano sabi ni Kristo sa kanya? Una sinabi niya doon sa nanay niya, "Woman, behold your son, and son, behold your mother." Yun, si ano po yan na pinagkatiwala na sinabi ni Jesus Christ na alagaan si Maria. Hindi bastusin. May mga Kristiyano, binabastos si Maria. Yan ba ang utos ni Kristo? Bastusin ang nanay niya? Hindi pwede. Ang igalang, actually sa Old Testament, igalang mo ang nanay, tatay mo. Parang may kalakip na pangako at maghahaba ang buhay mo. Yan, paggalang po ang importante. Kahit si Kristo, inutos niya kay Juan Evangelista, siya nag-represent sa ating lahat ng mga Kristiyano na igalang natin, ang mga Kristiyano, igalang ang ina ni Kristo. At yan, ibabalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagramdam. Ang oras sabi ko niyan, 19 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. At sana po kamo ay natatawan ko ng impormasyon lalo na sa katotohanan, lalo sa kasaysayan ng ating simbahan. Kasi napakahalaga po yun eh. Magsasaliksik tayo, ang magandang saliksik, ang kasaysayan. Kasi ang sa kasaysayan, hindi mo pwedeng baguhin. Ano, may mga tinatawag natin na ito nangyari nung panahon dito sa Pilipinas, yung martial law. Nangyari yun, wag sasabihin, wala naman nangyari nung martial law. Di ba dineklara yung martial law? May mga nangyari sa Pilipinas, yung EDSA Revolution, history po yan. Sa buhay Kristiyano, buhay simbahan natin, meron din po kasaysayan. Dinakita natin, pinatay si Kristo. Pero hindi nangyari na dahil pinatay si Kristo, nawala ang Christianity. Lalo pa nga na nag-uswag, at pinatay yung mga unang Kristiyano. Kaya sabi ko kasubaw kanina, ang unang mga santo kang Kristyanismo ng Katoliko ay mga martyrs. Ang ibig sabihin ng martyrs, witnesses. Kaya dahil sa po, they have defended the Catholic faith. And by the way, I would like to congratulate the Catholic defenders. Alam mo, marami na mga Catholic faith defenders. Catholic faith defenders. At karamihan na ngayon dyan, yung mga dating hindi Katoliko, ngayon Katoliko na. At kasama po dyan si Pastor Noe Dora, itong taga Cebu. Marami na po sila. May babae, may lalaki, na mga pastores, pastora, na dati sila hindi Katoliko. At dahil sa pag-aaral nila ng kasaysayan, napukawan sila, ay tama nga palang Katoliko. Kasi ang sinusunod namin, pagdating nila sa kasaysayan, ang nagtatag pala ng reliyon namin, hindi naman pala si Kristo, si Pulano, si Pulana. Yan mga tugang. And by the way, gusto kong batiin si Edwin Magalona. Sabi, good afternoon, Father Butch, and watching in Manila. At gusto ko rin batiin, nag-text sa kuya si Jem. Sabi ni Jem, maganda ito Jem, ito talaga sinasabi mo na ito, ang reliyon ay isang ginawang negosyo sa mga taong ginagamit at nagpagamit sa ganitong sekta o kulto. Sana matauhan na po sila. Kaya nga mahirap po yan. Kaya kung gusto natin malaman kung ano ang tunay na reliyon, dapat tingnan natin, ito ba'y reliyon na talagang totoo. Paano totoo yan? Kung ito ay itinatag ni Kristo. Yan. Kung hindi si Kristo ang nagtatag niyan, kung ibang tao lamang ang nagtatag niyan, ay delikado po yan. Hindi tunay na reliyon. Ang tunay na reliyon, nagtuturo ng paggalang, pagmamahal, pagpapatawad, hindi po ganon. So yan, mag-ingat po tayo dyan sa mga bagay na yan. Kasi, yun nga, pwedeng gamitin talaga ang reliyon. Nga lang, hindi natin ginagamit ang reliyon na para sa ating pangsarili, kundi ito po ginagamit ang reliyon sa kaligtasan ng tao, hindi sa pangliling lang ng tao. Yan ang problema sa atin. Kasi maraming nalilin lang, nakukonfuse. Yan, kaya maganda po itong pag-aralan. Kanina pinarinig ko sa indong mga tugang, yung apostolic tradition. Apostolic tradition, maganda po kasi yan. Maliwanag, pinaliwanag ko sa inyo mga tugang na yun nga, saan ba
napunta yung mga where did the 12 apostles go? Ano? So where did the 12 apostles go? So maliwanag mga tugal na nakita natin yan after the Pentecost, marami silang napuntahan. Ano? Uulitin ko mga tugang, sinasabi dito, the dispersion of the 12 apostles kung sa mapa. Nakita natin ito sabi niya, according to the oldest form of the tradition, the apostles were divided into 3 groups: Saint Peter and Andrew, Bartholomew and Matthew, who were said to have preached in the region of Black Sea. Okay, nandoon si Saint Thomas, Thaddeus, Simeon, the Canaanite in Parthia. Ito pa, maganda po ito malaking tulong po ito kasi kunyari itong third, okay, nakita natin si John and Philip na sa Asia Minor. Okay, maliwanag, maganda talaga. Sila po ay nangaral sa mga tao ng kaligtasan. Okay, yan naman talaga yung pinangangaral sa pangalan ni Kristo. Yan. Anyway, yun po mga tuga. Ano sinasabi nitong trials ni sabi ni Father Francisco Gianan? Yung the teaching publicly what he required all to believe and practice. Ito po ang trial noon. Christ gathered a number of disciples. From them, he chose 12 to whom he gave special instruction and training. Makikita po natin yan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15. Ano? At 16. Yun, ang Diyos, si Kristo ay tumawag na magiging kasama niya sa pagpapahayag ng kaligtasan. Yun naman talaga ang trabaho ng reliyon, na tulungan tayong maligtas, hindi malinlang. Kasi ngayon, mahirap po yan maraming manlilinlang. Mag-ingat po tayo dyan. At isa pang trial, his choice was fishermen and other ordinary men except probably Saint Matthew and Judas Iscariot. Si Saint Matthew kasi mga tugang, alam naman natin na ang pinanggalingan niya talagang tax collector siya, di ba? At si Judas Iscariot, scholar po yan, matalino po yan. Nag-aral talaga ng gusto yan. Pero mga tugang, sumunod sila kay Kristo, kaya nga, who had enough schooling. Silang nagkaroon ng mga pag-aaral, si Matthew and Judas Iscariot. Pero kadalasan sa mga alagad ni Kristo ay wala namang inabot, hindi man nag-aral sila sa university. Wala pa naman university ng panahon. Pero masasabi ko, there are ordinary people. Yan mga tugang. Kaya nga, that was a trial. Para mag sinasabi mo, sabi ko nga nung nakaraang linggo sa sermon, God does not call the qualified, but He qualifies the called. Yan. Hindi naman dahil matalino ka, mayaman ka, kaya tinawag ka ni Kristo. Kung talagang you are not willing, mahirap talaga yan. Kasi baka gamitin mo yung katalinuan mo sa pangluloko. Pwede rin po yan. Pwede mong gamitin mo kayamanan mo sa pang-aapi ng ibang tao. Kaya hindi po maganda. Kaya alam mo, maganda po ang ginawa ni Kristo na sa kabila na sila ay mga ordinaryong tao, pero because sabi nga, they were called, not so much because they were, but because they would become. Yan, sa English. So humanly considered, how could these people with little education perform the tremendous task of preaching the gospel to all people? So that was the kind of hindrance mga tugang ng panahon. Pero alam mo, pag sabi ko nga, when God equip you, pag ikaw pinili ng Diyos, tutulungan ka ng Diyos. Para sinasabi natin na pag ukol, bubukol. Yan mga tugang yan. That was the trial ng the chosen apostles. Tandaan po natin na yung teaching publicly, what he required all to believe in practice, Christ gathered a number of disciples. So yun, kailangan talaga. So kailangan naman hanggang sa ngayon,
kailangan talaga, sabi nga, ang mga mamamalakaya. Kailangan natin yan. Kaya sabi nga, pray for the harvest master to send more laborers to his vineyard. Mahalaga po yan. Ano? At the same time, ito nga, ang kailangan kasi, hindi yung kayabangan, kundi ang tinatawag natin willingness or to submit to Jesus. Yan, kasi mahirap yan eh. If you will not submit yourself to Jesus, edi ikaw ang magiging bossing yan, hindi si Kristo. Kaya itong mga apostoles, mga tugang, kung bakit sila ay talagang naging, kahit nga sila nga, sabi nga dito they have little education, pero alam mo, because they were instructed by Jesus, at doon sila po ay naging matapang at hindi sila pinabayaan. Tandaan po natin ito, na hindi ka talaga pababayaan ng Diyos. Napakalaga po yan. Ang Diyos po, pag tinawag ka, hindi ka niya pababayaan. Tutulungan ka. Hindi tulad ng ibang tao. Tinawag, pagkatapos pababayaan ka, bahala ka sa buhay mo. Hindi ganoon. Ang Diyos po kasi hindi. Pag tinawag ka ng Diyos, at the same time, siyempre, dalawa kasing kwan yun eh. Sabi nga ni San Agustin, God created us without us, but God cannot save us without us. O, anong ibig sabihin sa Padre Tagalog yan? Nung ikaw ba nilikha ng Diyos, kinonsulta ka ba? Ano? Hindi na. Nilikha ka ng Diyos. O, nilikha tayo ng Diyos. When God created us, He did not ask us to cooperate. But when He had to save us, na kailangan tayong iligtas, then because of freedom, may kalayaan tayo, He need our cooperation. So yung mga tugang, alam mo, makikita natin, yung mga apostoles ay nakipag-cooperate kay Jesus. Yan, okay? So anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagilumdom. Ang oras, sabi ko niyan, 33 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sana po ako nakapagtatao sa indo ning
kaaraman, manunugod po ni sa tuyang simbahan na itinatag ni Kristo kung saan mga tugang ito ay hindi magigiba. Because nangako baga si Jesus kay Pedro, upon this rock I will build my church, and sabi nga, ano ito, na hindi ito talaga magigiba, talagang si Kristo ang nangako, the pains of hell will not prevail against it. Yun, baga sabi ba nga ni Kristo, yan mga tugang. Kaya yan ang pangako ni Kristo. Kaya di talaga magigiba yan. Kasi si Kristo mismo nagsabi. Okay? Kahit na nga noong panahon na talagang sabi baga ni Kristo sa mga alagad niya, Jesus foretold the sufferings that would come to the Christians. Doon sabi nga ni Kristo sa Gospel according to Matthew, "Look, I send you like sheep among wolves. You must be cautious." Pero alam mo, yung pangako ni Kristo, "Behold, I am with you all the days, even the end of the world." Napakaganda. At pangako pa ni Kristo sa Matthew chapter 16 verse 18, "The gates of hell shall not prevail against it." Kahit may mga external persecutions, internal troubles, Jesus has promised. Tandaan mga tugang ito. Kaya hindi talaga nawasak ang simbahan with the external persecution and internal conflicts. Hindi po. Bakit? Si Kristo kasi ang nagtatag niyan. Okay? So ngayon, na pag-usapan natin yung mga trials ng panahon na simula pa lang talagang siyempre, sabi ko nga yung mga pinili ni Kristong mga alagad with little education, pero they have performed tremendous act of preaching, especially to the people of every region, di ba? Kaya tingnan mo, nakarating sa Pilipinas, hindi lang sa kung saan-saan. Kaya napakaganda po. So ano yung triumph? Ano yung sinasabi nating tagumpay? Siyempre kung may mga pagsubok sa simbahan, may tagumpay din. So pag-usapan natin tagumpay ng simbahan. So 10 days after Jesus' ascension to heaven, the Holy Ghost descended upon them, and the Virgin Mary performed their miraculous transformation. Tandaan mga tugang na si Maria, nang si Kristo ay pumanik na sa langit, kasama-sama po siya ng mga apostoles. Bakit? Hindi po pinabayaan si Mama Mary, the Blessed Virgin Mary, the Mother of Christ, ng mga apostoles. Yun. Kaya nga tayo mga Kristiyano, malaki ang paggalang natin kay Maria. Hindi po natin siya sinasamba. Okay? Siya po ay ating ina na ipinagkatiwala mismo ng kanyang anak na walang iba kundi si Kristo. Napakaganda po ito. At among the gifts, the Holy Spirit na natanggap ng mga tao, ito po yun. The following are the outstanding. Itinatawag wisdom. Tingnan mo, with the little education ng mga apostoles, saan sila kumuha ng karunungan? Nagtaka nga yung mga tanda natin during the Pentecost. Nagtaka nga yung mga nakikinig sa kanya. Ano ito? Mga lasing. Pero sabi natin hindi lasing. Napuno ng Espiritu Santo. Pag punong-puno ka ng Espiritu Santo, talagang ito po, nagsalita sila na naiintindihan. Yun palang maganda dyan. Pag naiintindihan ka, yan ang epekto. Kasi the language of love, okay? Totoo naman talaga yun eh. Hindi naman yung language na salita lang natin, kundi actually, sabi nga ni Bulag, ni Pilay, o ni may makapansanan, maiintindihan ka. Ano ang lingwahe? Lingwahe ng pagmamahal. Yan napakahalaga po yun. Kaya nga, isa sa mga maganda pong nangyari doon sa mga apostoles, sila po ay nagkaroon ng
karunungan. Okay? So the apostles with little knowledge were given superior wisdom which can never be equaled. Yun, tingnan mo. Kasi nga, when God called you, He will equip you. Ano? Pag tinawag ka po ng Diyos, talagang hindi ka pababayaan ng Diyos. Yun naman talaga yan eh. He will inspire you. He will give you, sabi nga, it is no longer, sabi nga, you will be speaking, but the Holy Spirit will be speaking through you. Yan po mga tugang talagang pangako ng Diyos. Napakaganda po ito, ano? Kaya nga, ang importante lang talaga, manalig tayo sa Diyos. Ano? Kaysa tayo ang magmamayabang. Ano? Eh kasi ano mangyayari sa kayabangan mo? Tandaan natin, mayroon akong natutunan ng panahon. A little knowledge is a dangerous thing. Tingnan mo, akala mo kung silang galing-galing na. Ano? A little knowledge of the Bible is a dangerous thing. Ano? Eh, mahirap po yan. May kaunting kaalaman ka lang. Akala mo, alam mo na lahat. Hindi po yun. Kahit yung mga apostoles, hindi po ginamit ang kayabangan. Ang ginamit nila, karunungan at kapakumbabaan. Yan naman talaga mahalaga eh. Ano? Magkasama yun eh. Ang taong marunong, mapakumbaba. Ang taong mayabang, ano? Hindi mapakumbaba. Ano? Nang ano yan? Nang lalait pa yan. Ano? Kaya maganda talaga ito mga tugang ha. Kahit na yung mga with the little education or the little knowledge of the apostles, but they were given superior wisdom, which can never be equaled. In fact, when St. Peter made his talk to the people in Jerusalem, tandaan po natin na si Pedro, each of the hearers heard St. Peter in their own native tongues. Okay? Though Peter was speaking in his Galilean language. Para ba ganito eh, nagsasalita ako ng Bicol, pero kayo mga Chinese na sa China, naiintindihan nindo ang salita ko kahit Bicol. Yun ang kagandahan po doon. Yan maganda. Ano, nagkakairintindihan. Yan. Kaya importante yan ha. Si Pedro, kahit na siya po ay, sabi natin, ordinaryong mangingisda, hindi man talaga siya tulad ni Mateo o ni Judas Iscariote na talagang mga intellectuals, ano? Pero alam mo, nang si Pedro, after the Pentecost, nang dumating ang Espiritu Santo, nagpahayag, sa Galilean language, yung Galilean language niya, Galilean accent niya, pero naintindihan po siya ng maraming tao. Yun mga tugang. Yan ang triumph na masasabi natin. Ano pa? Yung tapang. Dati ang mga alagad, mga tugang ay talagang duwag kasi natakot sila baka din sila patayin tulad ng pinatay nga nila si Kristo. From coward people, in fact, they closed the door and windows in the rooms for fear of the Jews. They become so courageous that they offered their lives for Christ. Dito natin masasabi mga tugang na ang unang mga Kristiyanong Katoliko ay hindi po duwag. Bakit? Kahit na nga po sila ay pinapakain sa leon, sa tigre, sinusunog, pinapatay, hindi po nila isinuko ang kanilang pananampalataya kung ano-ano. Kundi they stood. Kung makikita po natin yung sa kasaysayan ng simbahang Katoliko doon ng panahon ni Nero, no, kung saan maraming pinatay ng mga Kristiyanong Katoliko, hindi po sila natakot. Hindi nagiba. Kasi pinangatawan at pinanindigan nila ang kanilang paniniwala sa Diyos. Because Christ is the salvation. Napakahalaga mga tugang yan. So, napakahalaga po. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatas ka mga paggirumdum. At sa pagbabalik, pinag-usapan natin nga ang tagumpay sa kabila ng mga pagsubok ng mga unang Kristiyano sa ating simbahan. Ang oras sabi ko yan is 46 minutes after 1 o'clock. Siko, Baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Kasama natin ang Diyos. Okay, panagos po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Wambase OP ng USC Legazpi at sana po kamo ay nabibigyan ko ng kaalaman at lalong-lalo na itong tinatawag natin ating simbahan kasi sayang ng ating simbahan. Napakaganda po kasi sa kabila ng mga pagsubok, makikita lagi natin ang tagumpay din ng simbahan. Kahit na inuusig. Tingnan mo ang sabi baga ni Kristo kasi, pray for those who persecute you. Yan, totoo naman yan. Okay? So itong tagumpay pa yan, nakita natin na sa kabila ng sasabihin natin ang mga unang alagad ng ating Panginoon ay kulang sa kaalaman dahil hindi naman talaga sila nag-aral ng philosophy o ng theology. Pero alam mo mga tugang, hindi sila pinabayaan ng Diyos kasi mismo ang Espiritu Santo ang nagbigay sa kanila ng karunungan. Ang problema sa atin ngayon, may pinag-aralan nga tayo, philosophy, theology. Pero ang tanong, ito ba'y talagang karunungan na ibinigay sa atin ng Diyos o baka pinagyayabang natin? Yan ang problema minsan sa atin, Ito ba'y, ito na alam mo, minsan ito na nakikita ko sa Facebook,
ito na nga, kahit sa mga misa, di ba, may sinasabi natin na sa liturgy kasi, na dapat hindi mo napalitan yung sinasabi doon sa Santa Misa. Basta't papalitan mo pa. O sino ba talaga? Dapat kaya dito, ang kaganda nito, may sinusunod tayo. Hindi tayo ang susundin. Ang pare, hindi sinusunod, kundi ang pare, sumusunod. Yun. Sa simbahan. Hindi ang pari sinusundan ng simbahan, kundi ang pari sumusunod sa simbahan. Ulitin ko yan, ha. Minsan kasi tayong mga pare din, akala mo kung sino na, no? Dapat mas sumunod sa atin ng simbahan. Hindi. Tayo mga pare ang susunod sa simbahan. Pag sinabi kong simbahan, mga tugang, yun the authority of the Catholic Church. Kaya nga, hanggat sa ngayon mga kaibigan, hindi tayo talaga naghihiwalay. O naghiwalay ka pag hindi ka na, you will like to be under the authority of the Catholic Church. Tingnan mo iba, naghiwalay na. Kasi ayaw nilang sumunod sa simbahan. Yan. Tayo dapat sumunod. Kaya meron tayong tinatawag na magisterium. Sumusunod tayo. Sumusunod tayo sa liturgy. Yan, sumusunod tayo. Hindi naman dapat tayo mag-imbento. Yon. Kaya itong event number 1, the chosen apostles, napakaganda po ito na itong mga alagad ng Panginoong Jesucristo, bagamat hindi sila nagkaroon ng mataas na pag-aaral because sabi nga little education and little knowledge, but they were given superior wisdom which can never be equal. They were given because sumunod sila. Alam mo, malaking tulong talaga pag sumusunod ka. Totoo naman yan eh. Pag sumusunod tayo sa Diyos, talaga tayo ay maliligtas. Hindi mapapahamak. Yan ay importante sa buhay natin yan. Kaya mga alagad, tingnan mo, nang sumunod sila sa Panginoon, nagkaroon sila ng tapang. And they even, sabi nga, courageously offered their lives for Christ, even to the point of being killed. Kasi sa kanila, sabi nga, to die is gain. Na hindi to die is gain, hindi to die is loss, but to die is gain because they will have eternal life, salvation. Okay? O tingnan po natin isa pang triumph ng panahon, ng simbahan ng chosen apostles, sa kabila ng sabi nga na ordinaryong taong ito, at marami sila dapat na gawain, pero alam mo, hindi sila pinabayaan. At the same time, ito, number 3, yung saintliness. Tanda natin, they were imperfect people. In fact, Peter denied Christ 3 times. But they become the models of saintliness. Ay kung titingnan natin, kahit yung mga santo natin, sino bang santo na talagang na perfect? Lahat po sila imperfect people. Actually, lahat po yan eh. Because of the mercy of God. Kaya wala tayong pwedeng ipagyabang. Dapat lang sa langit ako eh. Kasi matalino ako, banal na tao ako, matuwid na tao ako. Ganun ba yun? Hindi po. Ang pagiging santo ay hindi nangangahulugan na you are perfect. We are imperfect people. Kaya nga, it's not so much that we are worthy, but God makes us worthy. Alam mo, tuwing tayo nagsisimba, di ba? Yung tinatawag natin sa komunyon, bago tayo magkukomunyon, Lord, I am not worthy. Di ba? Sino sa atin ang worthy? Wala po. But because God will make us worthy. Kasi alam mo, importante mga katugang, kapakumbabaan pa rin. Hindi kayabangan eh. Pag irali natin ng kayabangan sa buhay, talagang nakakadisganar yan eh. Gusto ba ninyo ng magyabangan kayo? Hindi pwede. Kaya nga, tandaan natin, itong mga santo, these are models of our faith. Sila po ang, bakit sabi may mga, tandaan natin mga tugang, ang mga santo sa altar, mga patron, hindi po natin sila samba. Sila po ay ating ginagaya.
Iba po yung pagsasamba sa paggaya. Ano? Ginagaya po natin sila. Ang kanilang mga kabutihan, nang sila napunta dito sa mundo, nagbuhay din po silang makasalanan, pero nagbago sila, nagsisi sila sa kanilang makasalanan at pinili nila ang matuwid na landas at pinili nila ang kagustuhan ng Diyos, hindi yung kagustuhan ng kanilang buhay. Yan naman talaga pagiging santo. Gayahin natin. Kaya nga sa buhay natin, may mga santo tayo, may mga personal saint tayo. Tulad sa akin, si San Vicente Ferrer. So gusto kong ginagaya siya. Kasi si San Vicente Ferrer, talagang ang niya is pagpapahayag. At ang niya talaga pagpapayag na pagmamahal sa Diyos. Napakaganda pong ginawa ni San Vicente Ferrer. So, ito pong mga santong ito, sila ay makakatulong sa atin. So, ano pong leksyon na ating makikita natin dito sa pinag-aralan natin sa araw na ito? The event number 1, the chosen apostles. Ito po, with the abiding help of the Holy Spirit, how can the church fail in her mission? That is the lesson. Tinatawag natin ganito po yan eh. Sa kabila ng ating mga pagsubok sa buhay, sa kabila ng ating mga kabuktutan sa buhay, o sa kabila ng ating mga kasamaan, kakulangan, whatever, pag dyan ang tulong ng Espiritu Santo, hindi po tayo magpifail. Hindi po. The church will never fail her mission. Why? Because that is the promise of Jesus. The promise of Jesus is, I will be with you till the end of time. Tandaan po natin ito. And the gates of hell shall never prevail against it. Alam mo, kung atin talagang pakikinggan lagi yung pangako ng Diyos, hindi tayo madidisganar. Lalo sa panahon ito na tinatawag na Pilgrims of Hope. Yun mga tugang. Kaya napakaganda talagang bukas ating uli pag-usapan ang tungkol sa kasaysayan ng ating simbahan. Natotoo nga talaga. Na sa kabila ng mga persecution, sa kabila ng may mga taong gustong sirain ang simbahan Katoliko, hindi masira-sira. Bakit? Because the Holy Spirit has promised. Jesus Christ has promised, I will be with you till the end of time. Hindi ko kayo pababayaan. Ano man mangyari. Tandaan po natin, nung si Saul papunta sa Damascus, anong sabi ni Jesus sa kanya? Saul, Saul, why are you persecuting me? Ang tanong, did Saul persecute Jesus? No. Saul persecuted the Christians. And therefore, makikita natin, Christ identified himself with the Christians. Napakaganda po ito. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Tandaan po natin mga kaibigan. Totoo, maraming mag-uusig sa atin, maraming sisira sa atin, maraming magpapakaraot sa tuya, sisirain tayo, minsan pinapatay pa. Tingnan natin, sa ibang lugar, sa Iran, sa Iraq, o saan, pinapatay mga Katoliko. Pero alam mo mga tugang, patayin mo yung tao, pero hindi ng tao, hindi mo mamamatay. But anyway, inabot na naman tayo ng oras yung pamamaaram. Ako po ay nagpapasalamat sa ating technical. Si Jun ba ang ating technical? Jun Napoles. Thank you very much, Jun, sa pag-assister sa Satuya Ngunyan, sa broadcast. At the same time, si Jerome Martinez. Si Ramir Tanay. Thank you very much, Ramir Tanay, sa technical natin. At si Jerome Martinez. Ito po si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi, na nagsasabing, God bless every one of you and I love you all. Bukas, magkita-kita muli tayo at pagpatuloy natin ang kasaysayan ng ating simbahang Katoliko. Bye-bye. God bless.